Kamusta? Sana'y okay kayong lahat. Naintindihan ko na karamihan sa atin nasa bahay lang. Alam nyo, napakadaming nangyayari sa ating paligid itong mga panahon na to. Kaya tama-tama, sa bahay lang tayo, magpahinga, magluto at kumain. Yan lang ang magagawa natin ngayon at mag-ingat. At para sa ating episode at sa iba pang mga episode na susunod, ang gagawin nating mga putahe o mga ulam ay yung mga madadali lang. At ang kupito sa atin ang mga nasa bahay lang. Gagamit din tayo ng mga ingredients na karaniwang makikita natin sa ating kusina. At ang featured dish para sa araw na to ay tinatawag na Sardinas na may Sotanghon at Pechay. Ito yung mga ingredients para dito sa ating recipe. Napakadali lang nitong gawin. Nagisa lang ako ng bawang at ng sibuyas. At pagkatapos niyan, yung sardinas naman ang ginisa ko. Isang maliit na lata lang ng spicy sardines ang gamit ko. Naglagay din ako ng chopped na pechay at sinabawan ko pa to. At pagkatapos niyan ay nilagay ko na yung sotanghon. At para mas masarap, naglagay pa ako ng chopped na dahon ng sibuyas. Tara, mag-umpisa na tayo. Magpapainit lang ako ng mantika sa isang cooking pot. Magigisa muna ako. Una kong igigisa yung bawang. Dinurog ko lang yung bawang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pagdating naman sa sibuyas, hiniwa ko lang din ito ng maliliit na peraso. Igigisa ko lang itong bawang hanggang sa mag-brown na. Importante na halu-haluin yung bawang habang ginigisa para maging pantay ang pagkakaluto. At ilalagay ko na rin yung sibuyas. Simpleng pag-isa lang itong ginagawa ko. Itutuloy ka lang ang pag-isa hanggang sa lumambot na yung sibuyas. At pagkatapos niyan, ilalagay ko ng sardinas. Gaya nga ng nasabi ko kanina, isang maliit na lata lang ng spicy sardines ang aking gamit. Para sa inyo na hindi masyadong mahilig sa maaanghang, pwede kayong gumamit ng regular sardines lang, yung hindi spicy. Itutuloy ko lang ang pag-isa ng 1 minuto. At pagkatapos ay pwede nang ilagay yung pechay. Ito'y chopped na pechay. Pwede kayong gumamit ng baby bok choy o ng bok choy. Itutuloy ko lang yung pag-isa ng mga 30 seconds pa. At pagkatapos ay sasabawan ko na to. Naglalagay lang ako ng tubig. At once na malagay na, papabayaan ko lang itong kumulo. Pwede nang ilagay yung sotanghon. Bukod sa sotanghon, pwede rin kayong gumamit ng miswa. Hahaluin ko lang muna ito. At itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa lumabot na yung sotanghon. Nasa sa inyo kung gaano karaming sabaw ang ilalagay. Kung gusto ninyong sobrang lasa ng inyong dish, konting tubig lang ang inyong ilagay para hindi masyadong masabaw. Okay lang din ang masabaw na katulad nito, titimplahan na lang natin. At speaking of panimpla, naglalagay ako ng patis at ng paminta o ng ground black pepper. At yung dami o yung amount ng seasoning, depende rin yan sa dami ng sabaw. Kaya ang importante, tikman muna natin para malaman ninyo kung gaano karami ang ilalagay. At once na malagay na yung seasoning ay hahaluin ko lang ito. Itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 1 minuto pa. At magdadagdag din ako ng dahon ng sibuyas. Itong dahon ng sibuyas ay optional ingredient lang, pero mas maganda kapag lalagyan natin. Mas nakakatulong itong pagandahin yung itsura ng dish at nakakadagdag din ito ng lasa. Hahaluin ko lang. At ready na to. Ililipat ko lang sa isang serving bowl.
at iserve na natin. Pwedeng-pwede itong kainin ng ganito lang at pwede rin itong iulam sa kanin. Ito na ang ating sardinas na may sotanghon at pechay. Tara, kain na tayo! Para naman doon sa mga laging nagko-comment, eto, shoutout muna para sa inyo. Hello, Dipanes, at kay Pastor J. Hello rin sa'yo, Pinoy Cooking Channel. Bano Kaketchan, hello. Ruby Rivera, hi sa'yo Ruby. Frances Luis Figueroa. Arnel Medroso. All About Food with Christy, hello sa inyo. Hiren LL Haji. Live Healthy. Minky V. Maria Rosales. Viola at Teresa 18. Anne's Home Cuisine. Pinoy Tech Miner. Tess De Los Santos at Dan Lin. Maraming salamat sa inyo lahat sa pag-comment sa mga videos. At ulitin ko lang dun sa inyo na gustong mag-request ng mga recipes gamit ang mga delatang ingredients o ibang mga ingredients na available sa kusina ninyo o sa pantry ninyo ngayon, sabihin nyo lang sa akin. Sana'y mag-ingat tayo at sana lagi tayo maging malusog at malakas. Okay? Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat ulit sa pagnood. Hanggang sa muli.